Siya ay gumaling at nakapaglingkod pa ng 24 na taon. Ang rosaryo ay isa sa mga paboritong panalangin ng Santo Papa Juan Pablo II, susunod lamang sa banal na Eukaristiya. Tuwing umaga, kasunod ng banal na Eukaristiya ay ang pagdarasal ng Santo Rosario. Sa tuwing may pagkakataon, tangan-tangan niya ang rosaryo upang pagnilayan ang buhay, pagpapakasakit, kamatayan at muling pagkabuhay ni Kristo. Ang masidhing debosyon niya sa Santo Rosario ang nagbigay ng inspirasyon upang isulat niya ang Rosarium Virginis Mariae. Kasunod nito ang pagpapalaganap ng bagong misteryo ng liwanag sa pagdarasal ng Rosario noong 2002. Ang debosyon ng Santo Papa Juan Pablo II kay Maria at sa Rosario ay tunay na makahulugan para sa ating mga Kristiyano. Sa pagninilay natin sa mga misteryo ng buhay, kamatayan at muling pagkabuhay ni Kristo gamit ang Rosaryo ni Maria, natutunan nating lalong mahalin ang Panginoon. Si Maria na ating ina ang gabay natin sa paglapit kay Kristo. Paano ka kaya mamumuhay ng tulad ni Santo Papa Juan Pablo II? Simulan sa taimtim na pananalangin ng Rosaryo. Let us immerse ourselves in God's loving presence as we start and end our day with a prayer and a song.